Ano ba yan? Ano ba yan? Ganito lang bro, napakasimple lang. Bali, 3 minutes sayaw natin. So meron lang tayong dalawang step. Okay. Bali, 1, 2, 3. 30 seconds na ganun. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8. Kaya. 1, 2, 3, 4. Yan lang po. 30 seconds yun. Tapos yung pangalawang step lang din. Ganyan. Tapos 30 seconds lang din. Oo. 1, 2, 3, 4. May buwelo pa ang puti. Ang makaplan tayo naman. Alam mo, test eh. No one test lang. Palang Test to eh. Ano ba mo? Kaya wala ka ng verse to. Step mo na tayo. Nasa ka ba dyan? 1 minute 2. 1. Ikot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Two, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Forward, backward, forward, back. Ikot dito. Up. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 8. Susuntok mo. Napalabag nito. Yan! Yan. Paano ba yan, Boy? Paano? 1. Kapay ba ka? Low. Ikaw ang dinidinig na nais ko. Hindi maligit na nalaibo. Nalakasan ko eh. Rasado na ako eh. 1, 2, 3. Boom! 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Forward, backward, and forward, backward. Asan si Paolo? Boss, pa-access muna ako ng sa page ko para sa po. Ingat ka. Oo. Sorry.